Yo, what's up mga anghel? Kung baka pa nandito, what's up? So today, it's a brand new video mga anghel sa mga anghel. In today's video mga anghel, another challenge mga anghel. Ang challenge natin ngayon, hide and seek part ng mga anghel. Itong hide and seek mga angel, iba to mga angel, is different. Kasi guys, di ba guys, isa lang yung taya mga angel sa hide and seek. Pero mga angel, yung taya natin ngayon tatlo. So ako yung magtatago. So tatlo yung taya dito mga angel. So mga angel, partida umulan mga angel, gagawa kami ng challenge mga angel para lang mapasaya kayo mga angel. No? Kasi vlog is live mga angel, let's go baby. So mga angel, ipapakilala ko sa inyo mga angel ang mga challenger natin ngayon. So ayun. Hey yo, what's up? My name is Michael and I am from Korea. What's up? Yo, what's up? Ako nga pala si Jan, taga Japan. Arigato, takisaki yung mapatay. Sure ka ba dyan na ikaw yung makakita sa akin ng una? Siyempre hindi. Siyempre hindi. Depende. Hey, what's up? Ako nga pala si Julius Jimata. I'm from China, you know. Puta tayo. So, mga anghel, magtatago na ako guys, tol. Diyan lang kayo, tol. Tol, walang titingin, tol. Talikod. Okay, mga anghel, tatago na ako guys. Nandun sila mga anghel. Okay guys. Oh my god, hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko. Tatluan tayo tapos isa magtatago. Kasi guys, gusto ko ng different things mga anghel. So gusto ko ibahan mga anghel. So guys, okay mga anghel, gumawa ko ng part 1 hide and seek dito mga anghel. Kaso yung isa wala, tatlong kami. So kaya kumpleto kami mga anghel. Okay mga anghel, nakaisip na ako guys kung saan ako tatago mga anghel. Hindi sa part na dito, yun sa baliti na doon. Doon ako tao guys para hindi ako agad-agad na makita nila. So, doon ako tatago mga anghel. Sa taas. Tatago mga anghel. Diyan. After 15 minutes mga anghel, papunta sila dito. So yan, let's go. Okay guys, hinahit tayo naman. Tabi-tabi po guys. Oh my god, let's go. Oh my. Ay te, natin ka ng vlog. Nasa atin na guys, ante. So mga anghel, tabi-tabi po. Baka may mangyari sa atin dito no. Tabi-tabi po. Gumagawa pa ako ng vlog. Oh my god. Sa pinakataas sa'yo mga anghel. May nangyari sa akin. Okay mga hangil, nakahanap ako ng pwesto guys. At dito na yung mga hangil na ako sa pinakadulo na puno mga hangil sa baliti. So look at this guys, napakataas guys. So may mga hangil ito guys. So guys, napakataas guys. Yung chinelas ko guys. Look at that. May isang baliti guys. Sinduhan makatan sila guys. Oh my gosh. Mahilig kasi ako mga hangil na umakit ng mga puno, mga puno mga hangil. Bata pa lang ako mga hangil. Mahilig na talaga ako makit ng mga matataas na puno mga. Huwag kayong mag-worry mga, kaya ko to for the vlog. Let's go! So yun guys po ha. So, hanapin na po namin si Cyril. Almost 15 minutes na. Umanda So, siya guys, umanda. Takpan mo ulo. papako na mo ulog. Bakit araw mo siya? Mora to, pagkitaw na mo. And 3, 2, 1. So ayun guys, nagbuwag-buwag na may. Para kumakaban dito sa likod oh. So yun guys, manda si Sal guys. Pag nakita namin kasi bukbukin namin ulan. Ngayon pa nga, sobrang lakas ng ulan guys. So hanapin natin guys. So ngayon guys, nandito na po ako sa tinatawag na guest house. Gagawin ko ngayon, hahanapin ko po si Cyril, yung putang inang vlogger, ng pinakagwapong vlogger na balat ng lupa. Ayun guys, sobrang layo na guys. Hindi ko lang ma-zoom. Ayun guys, ayun. Ayun guys, kita yun. Oh my gosh, si Julius yan. Ay, si Michael yan, yan. Oh my gosh. Hindi ko alam alam nila. Let's go! Cyril, lumabas kang hinayupak ka. Cyril, alam ko nandito ka Cyril. Dinig ko yung presence mo. Cyril. So ngayon, hindi pa po natin nakikita si Cyril kung saan nagtatago yung Sai, putik, asan ka na? Baka nandito. Tingnan natin guys. Cyril, nasan ka na? Bulaga. Grabe si Sal guys, di namin nahanap guys. Kaya pa kami na naghanap sa kanya. So di namin siya nakita guys. Asan kaya siya nagtatago guys? Tatanong tayo dito sa mga tao. Call, excuse call. Tama, Lucky di call. Ha? Lucky. Kisa-kisa? Lucky. Nagdag Kung sila. nagkayelong siya? Oh. Kayelong siya to? Oh, ito puti on, Lucky. Oo, kabantay. Okay, so call. Salamat call. So guys, wala siya guys. Okay mga anghel, hindi pa rin ako nakita nila guys. So si Michael and si Hamon, nandun sila na part. And si Jules guys, nandito na part guys. Oh my gosh. Si Julius sa baba. Ay guys. Oh my gosh mga anghel. Look at that guys. Si Julius. Oh my gosh, look at that guys.
Si Julius. Oh my God. Nakita mo, boy? Daryl, lumabas ka dyan. Ngayon, sa kalis ka ba, Tol? Oh my gosh. Oy! Nakita kita, boy! Ayun! Saan, guys? Nasa itaas, guys! Nakita ko, boy! Nakita ko siya, guys! Look at that. Oh my gosh, guys. No, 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 no. Come on, guys. Bababa tayo mga angel. Look at that, guys. Napakagaling mo, boy. You win, bro. Okay, mga angel. Okay, guys. Dahil napakabilis lang mga angel. Round 2, mga round 2. Boy, dadagdagan ko na, boy, ng 50k, boy. Oh, 50k, tol. For the vlog, tol. For the vlog. So, dyan lang kayo, tol. Dyan lang kayo mag-stay. Tapos doon Maliit nakikita. yan na bagay, boy. Maliit na ba? Game, tol. Game. Game. Okay, mga angel. Round 2, guys. Hahanapin nila ako, guys. Mga angel, napakagaling mo, tol. Okay, mga angel. Round 2, guys. Takpan nyo, tol. In 3, 2, 1, go. Okay, mga angel. Round 2, mga angel. Kasi ang bilis, guys. Ang bilis, mga angel. Ano, napakawali, guys. So, ayun, guys. Nandun sila, mga angel. Ayun, guys. Maghanap ako ng magandang face to, mga angel, no? Tol, talikod kayo, tol. Talikod, tol. Talikod, tol. Okay, mga angel. I think, guys, dito na part, guys. Oh, what the fuck? Diyan ako tatago, mga angel. Diyan ako tatago. Okay, mga angel. Papasok ako, guys. Oh my. Oh, no. Okay na, mga angel. Round to, guys. Hahanapin namin si Cyril. Diyan ako, agi, boy! So ayun guys, hahanapin na namin ulit si Cyril. Yun nga po, round 2. Nabitin daw po si... Yun po yung vlogger namin, nabitin po. Okay mga angel. Guys, napakasakit guys. Kaya to for the vlog. Oh no. Pinapawisan ako mga angel. So until now, hindi pa po namin nakikita ng aking vision. May gumalaw doon ah. May gumalaw doon. Ayop ka, Cyril. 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 Lumabas ka dyan. Cyril. Woo! Cyril. Wala pa rin. Cyril. Wala dito mga angel. Sa ngayon mga angel, wala po siya doon. Ang inasan yun. Natinik kang kupal ka. Cyril. Saan ka nga yun? Ha! Alam ko nandyan ka. Wala dito guys. Putik, sana kayo yung nagtatago. Cyril, where are you? So puntahan po natin dito guys, baka nandito po siya nagtatago. Cyril. Okay guys, wala siya dito guys. Tignan pa natin dito guys, baka nandito siya guys. Putik, wala. Cyril, labas ka naman oh. Cyril, wala pa rin guys. Cyril, wala rin. Guys, alam mo kung nasan siya, yun ako. Kinukuha at I'm saying. Ito! Napakagaling ko maghanap, kaso di ako makahanap ng taong nagmamahal sa akin, you know. Talaga mga angel. Nandito siya. Nandito to mga angel. Ayop to. Galing niya magtago mga angel ah. Okay mga angel. Nandyan sila guys. Naririnig ko mga angel. Nakabahan ako guys. Hinahanap nila ako guys. Sabi nila, Cyril. Ayun mga angel. Ayun naka-blue guys. Naka-blue. So yun, guys, hahanapin natin siya dito, guys. Baka andito lang siya sa mga bahay-bahay, guys. Kailangan natin na slow walk natin, guys. Holy shit. Oh my god. Holy shit. Michael! Amon! Amon! Julius! Guys, mukhang na siya dito. Pupuntahan natin. Narinig ko yung boses niya. Cyril! Asan ka? Andun, guys. Hindi na ako nakikita. Blah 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 blah. Andito siya ata, guys. Tingin na mo, boy. Soy, suk! Ano yung tawag dapit? Ano yung tawag dapit?
Ano, katong itawag siya? Haman. Parang andito, boy. Boy, dyan ako kanina, boy. Sige, puntahan mo, boy. Oh my gosh. John! Sige, lawas dyan. Uy, Tol, nandyan tol. putik mo yan. Oh my God, bro! Tag-ina, boy. Akala ko saan, boy. Akala ko doon, boy. Akala ko dito, boy. Boy! Ano boy? Ano boy? Tol! Where's my ano Michael? Andun, boy. Ayun guys, tignan niyo guys kung gaano kahirap hanapin guys. Look at that guys. Dito ako nagtawag guys. Dito ka tol. Palakad-lakad tol. Tol. Dito lang ako tol, dito lang ako. Uy, saan ka nagtago, Dito boy? lang tol. Tangina. Boy. Uy. Bro, I'm sorry bro. I'm Putang ina sorry mo. bro. Okay mga Angel, ang nakahanap pa din sa akin guys si Jules guys. Napakagaling ni Jules tol. Napakagaling mo tol. Napakagaling mo tol. So ayun, guys. You fail bro, you fail. Masel boy. Sa dahil nanalo ka boy, meron kang 40k boy. Yes, boy. Dalikod ka muna boy. So guys, sa mga last video ko mga Angel, siya yung nanalo mga Angel. So ngayon, meron tayong 40k. Wait na, 40k boy. Okay, 40k guys. 40K, Guys, kataga mga Angel. Julius, hindi ka na ba? Ready ka na, Julius. Julius? Ang 40k mo. Okay, close your eyes. Okay, open your eyes boy, open your eyes. 1, 2, 3, 4 boy. You have 40k boy, you have 40k. 40k tol. Tol. Akin na yun, boy. Yes, tol. Pinaghirapan mo ako, tol. Pinaghirapan mo ako, tol. You got boy, I know boy, you work hard boy. Yes. You deserve boy, you deserve. Okay, Okay mga Angel, bago namin tapusin tong vlog na to mga Angel, meron kami shoutout guys. So shoutout kay John Lloyd Ugat mga Angel, and shoutout kay Kang Lovely Joy Dumanico. Shoutout kay Lander Raak. Aka. Shoutout kay para kay Maika. Okay mga Angel, drop a like and subscribe mga Angel sa mga hindi nakasubscribe dyan. And if you subscribe, so appreciate mga Angel, no? So tol, I love you so much. Salamat. Go give me a for the vlog. Okay mga Angel, dito na magtatapos ang aming challenge mga Angel. And tol, takpan niya tol. Ti amo. Peace. 2, 1.